So, yan mga kakabsat. Ano yung can say no challenge mo? Hi mga Jura! So, yan mga kakabsat. Ano yung can say no challenge mo? Mag-pick ng pumpkin pero walang pumpkin. Sabi niya, ginising niya ako mga kakabsat, sabi niya. Can say no challenge. Ba't kasi mag-sunglass? Mayroon. Kasi yung sombrero mo. Wala. Oh my God, wala. Gala lang ba meron? Meron. Anong meron? So, magpipiking kami ng apples, mga kakabsat. Busy ako guys. Kailangan ko mag-picture. Picture is life. Tanggalin ko na nga to, wala naman na. So, yan mga kakabsat. Magpipik kami ng apples. Papakita ko sa inyo. Mga kabsat, tingnan niyo yung mga apples. Oh. Tara, mamitas tayo dito mga kabsat. Gusto niyo ba? Yeah, pitas tayo. Apple. Oh, sige, picture pa more. So, ngayon magpipitas kami. Yung apple pala, napakababa na puno. Akala ko yung, tataas ka pa, yung pinamataas na puno. Ewan ko ba? So, ito lang pala siya mga kakabsat. Ay no, bakit yung pinuntan natin na ng taong baba? Itong klaseng apple is, apple gala. Gala lang ang meron sila. So, wala silang Fuji, green apple, or whatsoever. No, next month yun. Kasi, pinapalaki pa nila. Paano masabi? Pinapalaki ba nila? Eh, ang liit. So, nagbayad kami. Picture tayo. Itong isang supot na to, malaki naman na siya. So, $20. $20 siya mga kabsat. So, pupunuin namin to ng apples.
And ipapamigay natin sa ating kapamilya. Alright, magpipitas lang kami. Hanggang ngayon mga kakabsat, wala pa rin kami napipitas dahil puro picture-picture na lang siya. Tignan mo, ngayon pa lang siya magpipitas. Ano? Take a picture of me. Look, Picture again? this is how you pick apple. How? Hold the apple, Yeah. twist, and that's it. Oh, yummy. So, we only got 3. Hindi maganda. Oh, that one looks like a nice You twist it? lunch size one. Nice one. It's red and I don't know. Fresh. Dito sa kabila. Beautiful day. Delicious apple, right? Okay. Oh, so let's go look at some other trees, eh? Yeah, what we just live off of, Apple kayo dyan. 20 isang kilo. Picture mo dito. Dali. Picture na naman. Di pa wala pa tayo napipitas masyado. 12 seconds later. Ano yung apo? Ne, picture manan. Awan pa'y napurus na mga kakabsat. Paano picture? Kita mo ne. Babasit ti apple dito eh. Kita mo. Kita niyo. Babasit. Narigati kwa. Ti basit nga tao. Ana magawat jay nga to. Mas na may mayad jay nga to ne. Mas dakdakkel kaysa dito eh nababa. Wala tayong magagawa. Maliit tayo kaya yung nasa baba na lang yung kailangan nating kunin. So tara na. Dahil yung kasama ko lagi nagpipicture. Kaya naiwan na naman ako dito. Ako na naman ng magpipitas. So ano kaya maganda dyan? Ay no, magaganda dun sa taas eh. Hindi ko magawat. Oo na yan. Nagbigat na 10. Ano kayang pay? Apple a day keeps the doctor away. Ni, kinagati ko. Agati naman. Pintas dati ni. They had low quality. We have high quality. You can't eat until you're hard work. I know, but they think they did a good job. We're going. Ito yan. Singin. Wala? Singin daw. Bal? Yun. Kitaong. Pero so kung niya may isa pag sinaan sa iso nga duwag sina doon tumulong at forever. Ano, dadagsan? Nagsina yun. Bumata kayo na po ni 5 la may isa. 5 may isa, nangginan. Kapay nga na rin tagpuros. Labor ko pa yagbakat. Ano?
Makabannog. Ang ginana ka pa ya. Darakkel lagi tinapuros ko total. Dandani mapuno ni so nga babatit na tipuros mo ko. Basta lagi dito ni ang mabatit. Binting la may isa, binting. Kat natulungan ako mga agpuros niya. Tasyakti para pagkat dito eh. Pati dito yung tanga makan. Hala ka. Ang pipicturean kita. I-twist mo. Dali mo. Nabidyoan mo ako. Lapit ka. Wait lang. Lapit ka. Twist. Ah. Ne. Yeah. Nagkakapsat kayat yo. Tangkal na nga ako. Wala naman masyadong tao. May mas data. Hanga mabalin mangan dito eh. Kailangan ti bugwan pay. Makakapsat. Kabin mo ta supot na puros nakmet. Puro sa Apple. apple. Wangan. Ayan na, diba? Nagatutibungan na ni. Oh, nagpintas. Oh, kal-healthy. Ay, apo. Tsaka mo na niya ito na kapuroson. Sobra ka doon na. Kasla Christmas tree. My God, ang daming apple dyan sa'yo. Can I see? Oh my goodness, that's red. Put it in the basket. Good job. Uy, bakit mo? Sorry. Basta-basta mo na lang i-drop. Can I see? Pinari. Kunin ko yung mataas. Okay, go. Nyam. Dito ka lang. Magawat mo? Nagrigati ko. Nagtiklay pa eh. Kakabsat nagtiklay oh. Narigati na basit ka tao. Tsak magawaan. Gawatam na dyan, magawat mo na. Dit pa dyan nakabababa ni katapat na pa dyan tumong na. Pili na pa lang di dyan nga to. Parparigato na pagbagi na kapsat. Nagrigat kakapsat pikwa. Tapuro-puro sam. Adama yelo na. Nasamit nga tadayta. Wen.Iguray ka. Kamu bola-bola tagsakit kantam. Pabuto yung darsam. Kauna nakabaybag ka na pa. Tanin, nagbatit. Ayan mga kakapsat. Paawid kami. Nalpas kami nga nagpuros ti apple. Hoy! Ito ya. Nagdagsa na po ni. Ginusto mata eh. Oh, pumpkin ti una ka nga apple. Di apple. Ay, di pumpkin naging apple. Oh. Tata nakadado nga apple nga rudla ti nyawid min. Tanga mabalin ti may isa lang apple. So, dito kami. Mukhang kami tayo luganan. Makabannog. Yeah.